Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh uh, magandang umaga sa ating lahat magandang tanghali magandang hapon no sa mga kapatiran na sumusubaybay sa ating uh, lecture no. so alhamdulillah ngayon po ay dito naman po tayo sa ating subject na Quran sa level 1 sa ating Qatarge uh, Center sa office natin sa Islamic Center natin sa Qatarge Center. So ito pong ating uh, lecture ay naaangkop po sa mga kapatiran na mga bago sa Islam sa level 1 po. So ang subject natin ngayon ay ang Quran. Ang dapat nating pag-aaralan sa Quran ay ang dalawang sura po, 'no? Yung Suratul Fatiha at saka Suratul Ikhlas. So magsimula po tayo dito sa Suratul Fatiha. No, itong sura na ito, Suratul Fatiha, ay napakahalaga ito sapagkat uh, binabanggit natin ito sa pagsasala. No, kinakailangan sa isang taong Muslim, sa isang taong mananampalataya kay Allah Subhanahu wa taala, ay sa ulado niya ang Suratul Fatiha. Napaka mahalaga po ito dahil paano magsasala ang tao? Paano magsagawa ng sala kung hindi niya memorize ang Suratul Fatiha. So, inshaAllah, ang pamamaraan ng pagtuturo natin dito ay banggitin muna natin, no, basahin natin yung Suratul Patiha sa tamang pagbikas at uh, paulit-ulit natin itong uh, bikasin. Pagkatapos ay sa huli, sa bandang huli, ay bigyan natin ng kahulugan. Insha Allah, Rabbul Alamin. So, magsisimula po tayo sa pagbasa ng uh, Suratul Patiha. Ang unang sisimulan sa Quran, pag ang tao, pag siya ay nagbasa ng Quran, ay yung tinatawag na istiada. Ano po ang istiada? Yung pagbikas ng أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله أخوأنا بابك بس الله ملازَة تخصني شيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Okay So ngayon نعم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. So, pangatlong basis uh, beses. Uh, Isa-isahin po natin itong mga aya at uh, ipaliwanag natin yung tamang pagpikas. Sapagkat ang Arabic po, mga kapatiran, no, ito po ay kakaiba sa uh, wikang ibang-ibang mga lingwahe. Okay, so, may mga letter po sa Arabic na wala sa ibang uh, lingwahe. No? Halimbawa po, ikukumpara po natin sa English, no? yung H sa English ay isa lang, H. No? Sa Arabic is tatlo yung uri ng H. Meron tayong tinatawag na ha, meron tayong tinatawag na kha, at meron ding ha. No? Magkakaiba-iba. Ha, yung dito sa lalamunan, ha, at kha, no? dito rin sa lalamunan, pero parang may kasamang konting laway, kha, at ha, yung tinatawag na ha, yung dito sa dibdib, ha. Okay, so, kinakailangan sa pagbikas ng Arabic, ay maituwi dito yung tamang pagbikas para maging tama yung kahulugan sapagkat so, pag mali yung pagbigkas magka iba rin yung kahulugan so papaano pa kaya kung sa Quran kinakailangan is maituwid yung pag, pagbigkas sa Quran sapagkat so, ito ay salita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na kinagamit natin sa ating pagsasala pagbabasa natin okay so yung kanina ulitin natin no Bismi b bi, wala pong b hindi po siya b kundi b sa arabic po is walang alanganin na letter tulad na, limbawa sa english na a e I, O, U. Sa Arabic ay A, I, at saka U lang. A, I, O. Pag sinabi natin B, walang B. No? ba B, B. B B, Bismi. Bismi. Ganon din yung Mi. Hindi, walang Mi. Bala, hindi po yung Bismi. Mali. Bismi. Bismillahirrahman. Rahman. Yung R naman sa Arabic. Pag siya ay patha, tinatawag nilang uh, tafhi makapal. Kapal. Ra, Ra. Bismillahirrahman.

din malik no yung yung mad ito is parang medyo mahaba siya tinatawag natin na may mad o, hindi po siya malik o malik. malik malik yawmiddin iyyaka na'budu iyyaka iyyaka yung tinatawag no? Iyaka na tashdid no iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nasta'in yung nasta'in po yung ain no yung nasta'in ay ain So, dito kinukuha sa lalamunan. Hindi po nasta'in. Nasta'in. Mali. Nasta'in. Nasta'in. ehdi nas siratal mustaqim. No, ehdi No, hindi siya ehdi, May mga nagbabasa na ehdi, No, so, ehdi Ha. Ito yung tinatawag natin na ha na ma, kapal. siratal mustaqim no sirat sirat no yung ra is makapal siratal ladina an'amta alayhim yung ta naman sa an'amta is manipis yung kanina sirata makapal -ma dalawa po yung ta sa arabic meron tayong na po ta at saka ta siratal ladina an'amta alayhim no alayhim ghayr gh no yung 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 j sa arabic no ga makapal غير المغضوب مغضوب عليهم ولا الضالين no yung wala dalin is mahaba ito ito po yung alituntunin ng pagbasa sa dahil yung tinatawag nila tayong mad wajib wala dalin no? katapos ay amin kapag uh, nagbabanggit po tayo ng amin sapagkat ito ay panalangin. Itong kahulugan ng Suratul Patiha ay panalangin. Okay, so yun po yung tamang pagbikas ng Suratul Patiha. Ngayon po ay bigyan natin ng kahulugan sa maiksing kahulugan lamang yung nabanggit natin. Mas mainam po na binabasa natin ito is alam natin yung kahulugan. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngala ng Allah, Ar-Rahman ang mahabagin, ar ang maawain. Alhamdulillahi, ang papuri, ang lahat ng papuri ay lilla sa Allah lamang, Rabbil Alamin na Panginoon ng Sanglibutan. Ar-Rahman rahim inulit naman natin yung kanyang katangian, ang mahabagin at ang maawain. Rahman ang mahabagin, ang pinakamahabagin, Ar-Rahim ang pinakamaawain. Maliki Yawmiddin, ang hari sa kabilang buhay, ang hari sa araw ng paghukom. na na'abudu, ikaw lamang aming sinasamba, wa iyyaka nasta'in at ikaw lamang ang aming hinihingian ng tulong. So itong itong mga naunang talata na to is parang binabanggit mo yung katangian ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na siya ang mahabagin, na siya ang maawain, siya ang dapat sambahin. purus papuri ito lahat. Pagkatapos nito, ihdinas siratal mustaqim, gabayan mo kami sa matuwid na landas. Ituro mo sa amin ang matuwid na landas. Ano yung landas na to? Yung daan na to? Siratal ladina an'amta alayhim. Landas na tinahak ng mga taong iyon kinalulugdan, kinalugdan. No, yung mga taong uh, nagabayan sila ng Allah. Ang ko dito ay mga sugo, mga propeta, yung mga salihin, yung mga mabubuti mga tao no, na ginabayan sila ng Allah Subhanahu wa ta'ala ng mga nauna sa atin. Ito yung hinihiling natin na matahak natin yung landas ng mga sugo at saka mga propeta para ito yung kaligtasan natin pagdating sa huling araw. Sarat al na alayhim, alayhim, hindi yung landas na tinahak ng mga taong yung kinapupuutan yung mga taong isinumpa ng Allah at pinagalitan dahil alam nila ang katotohanan, alam nila ang matuwin na landas, pero sila ay lumihis dito. No, hindi nila ito tinahak. Walad dalin at kanun din yung mga taong mga naligaw yung mga taong naligaw, hindi nila alam ang katotohanan. Nabanggit po sa hadith ng Propeta Muhammad SAW na pinahayag niya ito mga taong kinapupuutan ng Allah at yung mga taong naligaw. Sabi niya, ang mga taong kinapupuutan ng Allah, ito yung mga hudyo, yung mga Yahud, yung mga Hudyo sapagat sila alam nila ang katotohanan no? nasa kanila ang maraming mga sukat sa mga propeta pero sila ay nagmalaki, lumihi sila sa uh, daan sa, sa, sa daan na tinahak ng mga propeta at mga sugo. Kaya sila ay kinapuputan ng Allah. Dalin naman ang mga naligaw ay ang mga kristyano. Bakit? Sapagkat sila ay hindi nila alam ang katotohanan kay Propeta Jesus alayhi salam, kay Propeta Isa alayhi salam. No, itinaas nila sa sa, sa, sobrang sobrang kinalalagyan ng ni propeta Jesus alayhi salam ginawa nilang anak ng Diyos ginawa nilang may kabahagi sa Diyos samantala siya ay sugo at saka propeta lamang no ito yung kahulugan ng suratul fatiha at inshaallah naway maisaula din natin ito sapagkat na nah, mahalaga po itong sura na to hanggang dito na lang muli assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh